masakit yan, te? Gano'ng katagal? Magsalita ka, te, malakas. Ganito, Nay. Last year pa to? Tingnan natin kung makukuha natin to ng isang ano lang. Kukuha kita ng mic, Nay. Oh, yeah. Relax lang. Tingin na diretso. Huwag ka mahiya sa akin, Nay. Baba mo lang ito, Nay. Hawakan nga balik, Nay. Babalihan ko lang to. Babalihan ko lang si nanay. Masyado matatakotin. Tumutulog na, Nay. Tumutulog na, Nay. Yung, pumasok na, Nay. O, di ba? O. O, ano? Ngayon, tingnan natin. 1. Wala. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Babalik ko na, Nay. Wala. O, ikaw lang sumipa. Sige, Nay. Ano? 1 year. Short video. Ilang beses mo na pinailot? Babalik ka pa ba? Ano? Galing mo na. 1 minutes lang ang video natin. 1 minute and 8 ano? Ano, Nay? Wala na. Oh, wala na. Pero alignment na lang natin ano na natin para si nanay makatanggap ng magandang masahe. Legit, Nay. Yun ka, Nay, oh. Shout out. Taga saan kayo, Nay? Taga saan kayo? Luwa, Pampanga. Mega shout out. Post muna natin pero continue natin. Alignment na lang natin siya, ha? Sige, diyan lang. Wala, taga sakit. Suntok mo nga malakas. Wala. Wala na. Oh, wala na. 1 year na po yan. Kapuputo niya ng puno na ipitan po siya ng ugat. Sa elbow. Kaya naman masakit yan, eh. Hindi niya maganon. No. O ngayon. Okay na? Wala na. Tapos na agad. Wala na. Pumasok na. Oh. Lahat yan ayusin. Pause muna natin video natin. Continue na lang natin. Yan na po yung video niya. Continue na ulit. Hinga, Nay. Hinga. Yan. Yan. Isa pa. Ganda lang, Nay. Parang makapako. Sige. Kaya na, anong pakiramdam nyo? Ano, Nay? Magaan ang pakiramdam nyo? Ano, tumunog, di ba? Ano, Nay? 1-0. Okay ba? Wala na tong edit, Nay. Diretso na to ipapasok na natin. Yung elbow niya. Nahatak na ko. Ha? Nahatak ko na lahat yan. Ito. Hindi pa. May tanggalin nyo na yung sakit mo rito, Nay, sa elbow mo. Dati nahihirapan ako doon tanggalin. Pinag-aralan ko pa ng utak ko yan kung paano ko kalasin. Oo. Hindi yan basta natatanggal yung ihimas-himasin. Dapat iniigot mo yung ginagawa. Tanggal na to, Nay? Yan pa. Oo nga eh. Nabukay na, Nay. Masyadong seryoso to sa mundo. Nay, tumawa ka, Nay. Gusto mo araw-araw? Kuha ka dyan ng clown. Nay. Tingnan mo muna, baka may bakal lang kasi namumutol daw ng puno yan. Namumutol ka ng puno, Nay? Oh, sabi niya kanina. May bakal ka ba sa katawan? Natawa siya. Panggatong lang daw nila. Alam ko, namumutol ng bakal si nanay. Relax lang, Nay. Hindi, nanay. Sino matanda sa inyo, ante? Kala ko matanda ito eh. Baba pa, ate. Baba pa. Baba mo yung paa niya, Nay. Yan. Tapos, higaan mo lang yung katawan mo. Higa mo lang sa tuhod ko. Yan. Relax mo lang. Inhale. Hinga, Nay. Hinga. Baba. Ayan. Tayo, Nay. Tayo. Palit naman kayo, Nay. Balik naman kayo, Nay. Nay, anong pakiramdam nyo naman, Nay? Anong pinag-iba sa inyo, Nay? Ayusin pa yung mga paa nyo, Nay, kung meron pa. Tingnan mo agad. Naging nervous si nanay, oh. Lakas ng pitig ng puso niya, kaisa likod na. Ano? Oh. Tug. Sige, mamaya, Nay. Unahin muna natin to. Okay.
Play tayo. Play. Mga banay ha. Oh. Oh. May vlog na si Richard. Siya po, Andy po yung nagka-cameraman simula kanina pa. Yan po. Yan. Ayan. Relax, nanay. May 3 minutes na tayo, nay. Harap, Nay. Harap, Nay. Kabila naman, nay. Kabila side. Nay, Wala na po, patay na po. patay na yung boyfriend niyo, nay. Buhay natin po. Eh, sino kasama niyo sa mundo, nay? Wala na ko lang po. Marami kayong anak, nay. Tatlong Okay na, Nay. lalaki. Ito si nanay, baka sabihin nyo, may kausap ako rito, siya yung kausap ko. Yan o, bye-bye. Balik tayo rito. Si nanay. Hinahin pa po. Ha? Hinahin pa. Bataki na siya. Buka ng konti doon. Sige, nay, atras na ko din, nay. Buka mo ng konti yung paa mo, Nay. Yan. Konti, buka mo, Nay. Buka. Yan. Huwag na kayong bumuka, huwag kayong mahiyang bumuka, nay. Hindi na kayo dalaga. Hinga, Nay. 2 beses. Yan, nay. Inhale. Kailan, Nay, ha? Okay. Harap, Nay. Tawa, nay. Ngiti. Hindi niya. Nay. Anong mundo Okay. to? Sabi ni Nanay. Pinagkaiba, nay. Tumayo ka na, nay. Anong pinagkaiba, nay? Magang, nay. Yung elbow mo, nay. Yung elbow mo. 1 year. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. Anong pinagkaiba? Wala na, nay. Wala nang ano? Hindi na masakit. 1 year nyo na sakit elbow yan, nay, na. Libre na yung general, nay, alignment. Wala na. Babay ka na rito, nay. Paalam. Wala na tayo sakit. Yung totoo, nay. Wala na po. God bless all. Siya naman, si nanay naman. Sige, pare. Patayin ko na to, nay, ha. Paalam na. Ay, Mamaya ko na to upload, nay. Pa Jesus. Salamat. Okay na sakit niyo, te. Wala na sakit. Si ate ka, nerves ang sakit mo, te. Kaso meron kang palipad hangin. Ikaw naman, akala mo na mamaligno ka. Mali, naipitan ka lang doon sa elbow mo. Pero walang sakit. Suntok mo nga. Thank you. Salamat. Wala na taga sakit yung nerves mo? Kahit di ganun mo pit mo, wala na? Ayan. Pwede na ako magsunod. Very good. Bye-bye. Bye po. Okay.